What's up Singapore? Welcome to the Tagalog channel at dahil long weekend dito ngayon sa Singapore. So, we will do a short trip balik ng Pilipinas. Nandito ngayon tayo sa Changi Airport. Naghihintay sa ating flight kasi ayan, delay. What's up mga VisLog? Ngayong gabi ay birthday. Kain na tayo guys. Let's eat. Medyo na siya na sabi mo. Yan. So, habang naghihintay tayo ng flight, naghihintay tayo sa Changi Terminal 4. Ikutin natin ng very slight itong airport na to. Ganda ng ilang jam. Yan, meron silang coffee jam. Talagang kung kahit nasan ka, always coffee jam. Flight natin ay Coffee jam is famous hawker center, hawker food court ng Singapore. So, punta muna tayo doon sa ating gate. Hanapin natin yung gate natin. Nandun sa gate 5, which is naghihintay na ang aking asawa sa aming upuan. So, na-update ko kayo hanggang sa makarating tayo ng Pilipinas. So far, wala pang news kung anong oras ang flight namin at kung kailan kami lilipat. So, they have some problem in the aircraft. Pilot did not allow us to fly unless we settle the same safety precaution. Cebu Pacific 110. Why should this 110? Yan, game 8. Let's wait then. Wala pa. Padung pa. Nagpe-prepare na sila ng boarding. Doon tayo dadaan. Habang wala tayong ginagawa, ayan, mag-edit muna tayo ng ating video at manood ng Netflix. So, It's already let's go and enjoy the ride. Ganon, di ba? Flex ko lang yung aking t-shirt. Light goes on VisLog channel. So, kung gano'n kayong bumili, gusto nyo bumili, just PM me. Okay, let's go. So, ang sabi sa amin sa counter, mga 1 oras pa daw bago tayo lumipad. So, yan, di ko na malaman kung anong posisyon gagawin ko. Naantok na ako at sarap ng mahiga. So, wait lang tayo ng another few minutes o another 1 hour. Huli, okay na at makalarga na tayo. Hey, salamat. So, the 2 hours, the 100 years, kaya boarding na po kami. Hintay ko na yung asawa ko, galing ng toilet, ako naman magpa-toilet. So, let's go. This is it, pansit. Ayan. Boarding na tayo guys, ayun, nauna na sila. yan. Okay lang yan, hindi tayo maiiwan. Mauna sila, susunod tayo. For 200 years, 2 hours lang guys. So time check is already 3 o'clock in the AM, 3 in the morning. So expected nating arrive para sa Pilipinas will be about 7 p.m. 7 p.m. And Check in na po tayo. And let's go.
So, salamat. After 100 years. Ayan. Let's go. See you soon, Pilipinas. Alam Singapore. Sangkan sa muli sa ating pagkikita. Let's fly high. Touchdown. Good morning, Philippines. And good morning, Cebu. Ayan. Pagod na pagod. Walang tulog. Maayos na flight. Pero medyo napagod. Pagod natin na maaga tayong dumating. Ngayon is late na. Ayan. Welcome to Mactan, Cebu International Airport, where you belong. Baka na kami. Pwede na kami mababa. Mag-ready na tayo. And see you soon. Ladies and gentlemen, at the last station. So guys, na yan. Touchdown tayo sa Cebu. Labas tayo ng aeroplano. Papunta tayo ng immigration. Yan. Anyway, thank you Lord sa ating safe flight. Ayan. Palabas tayo ng aeroplano. Punta tayo ng immigration. Parang may naamoy kami, nakikita kaming pagkain ng Jollibee. Dahil nadali ang flight, ayan, parang may pa-Jollibee si Pa. Libre kaya? Parang tingin ko is libre. So, tingnan natin. Pila tayo dito. Kuha tayo ng Jollibee. Sabi ni Kuya, libre daw. So, pila tayo. Kuha tayo ng Jollibee. Actually, nagbawan kami. Pagdating namin dito, mag-Jollibee kami. Kaya lang, ayan, may libreng pa-Jollibee na si Kuya. Kaya, ang panginintay natin, i-grab natin ang opportunity. Let's get our share for the Jollibee. Dahil na-delay ang flight, ayan, may libreng Jollibee. Talagang ang bango ng amoy nitong Jollibee. Amoy pa lang, busog ka na. Kahit long stress na flight, ayan. Kunin natin ang share natin na Jollibee with water and gravy. So, let's go! Finally guys, kalabas na tayo ng immigration. Ngayon, nandito ngayon tayo sa carousel number 3. So, hinihintay na lang natin ang ating bagahe habang umiikot-ikot pa sila habang hinihintay ang bagahe. Ayan, observe na tayo. Ito natin makuha ang ating bagahe at dumaan sa custom. Ayan, palabas na po tayo ng airport. Ayan natin kung nandyan na ba si Brad. Paglabas, ayan, nandyan na si Brad. Nakita. Let's go. So, yan, dito na lang ating vlog. Maraming salamat. Life go on. Adios, amigo. Alam. So, bye. Meron tayong lunch guys. Available sa ngayon. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa inyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video nito, please click likes to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo masyado sa akin. Damay na rin ang aking Facebook page. Bye, salamat.